What if I told you na kapag nakapag-invest ka dati 2006 on a certain stock, itong e, stock na to fast forward today eh ma ko siya as a dividend growth stock. So why I say that? Kasi uh, 2006 fast forward to 2022, kahit isama mo yung 2023, wala siyang mintes <laughs> every year namimigay ng dividend. Bait siya growth stock kasi makikita niyo yung growth na ginawa nito uh, from 2006 to 2022. And eto, almost dividend grower din siya. Nadali lang siya nung COVID, di ba? Kung wala sana lang COVID na nangyari, I think year over year eh supposed to be, nagawa nilang itas sana yung kanilang dividend rate. And kapag napag-invest ka on those kinds of companies, yung 100k mo, ay eh magiging around 2.8 million uh, ending ng uh, 2022. So magiging ka ng around 2.7 million. Grabe yan ha. Ah. And then an ROI of 2,791%. And that company, EZICT, dawa na fast forward today, eh, sobrang laki na noong company na to in terms of market cap. So supposed to be dividend grower to eh nadali lang nga lang siya di ba nung COVID kasi COVID syempre eh, lockdown kailan mong isara di ba yung uh, port operators mo or syempre wala ganong nagte-trade during that time kasi halos tigil lahat eh and makikita nyo yung grabeng ano capital appreciation na ginawa nitong company to. ito 2006 pabunda sa ending ng ano at uh, 2022 which is dito no 2,235%. Walang yung ano yan. Capital appreciation yan. And syempre, pag nare reinvest ka pa ng dividends mo dyan, eh, naangat pa yon Okay? And etong si ICT, noong 2006, kinumpute ko yung anyang, ano market cap. So, ito yung number of shares niya. Beginning ng taon, di ba? 2006, dito siya nagtitrade during that time. Kapag kinumpit mo yan, that's 18.5 billion in market cap. In today's time, itong 18.5, medyo hindi mo ba siya makonsider as a mid cap, di ba, na company. Papunta pa lang siya doon. Siguro, doblehin mo to around 30 plus billion, 40 billion, di ba? Possible, makonsider mo na to as mid cap. Fast forward today, ang kanyang market cap is now 503 billion, di ba? Nasa main index na siya one of the blue chip companies dito sa Pilipinas. So, nung 2006, yung kanyang revenue, di ba? Actually, nakapeso pa siya nung 2006 eh. Kasi, most definitely, lahat ng kanyang uh, port services operation, mga uh, most definitely, puro Pilipinas pa lang, di ba? So, revenues, 23.5 billion. Uh, net income, 2.7 So, fast forward ng 2022. Uy, di ba? Actually, nakadollar na siya. <laughs> Kasi, uh, ang expansion nito ay eh, majority international na. So, meron na siyang ano, 2.2 billion USD na revenue and 618 million. Which is kapag convert mo into peso, 125 billion. And from, ano, at uh, 2.7 billion lang na net income, naging 34.5 billion in net income na siya. Kaya masasabi mong ano talaga to, uh, dividend growth stock. Ito yung history niya ng pamimigay ng dividend. So, data ko 2006. Magkita nyo, walang mintis yan. Actually, dapat kang patas ng patas to eh. Ayan Oh. di oh. Diba? Magkita nyo bang nag-decline uh, de yung kanyang dividend payout? Hindi. Nag-decline lang siya nung ano 2020. From around almost 5 na dividend rate, binaba niya into 3.3 because of COVID. And then 2021, binaba niya ulit or actually hindi pala. So may mga additional pa pala rito. So 2020 supposed to be yan lang yung napornada yung ayang pagiging uh, dividend grower. So technically, pag nakapag-invest ka pala on a company na nag-grow for a very long periods of time in terms of fundamentals, consistent na namimigay ng dividend, di ba, na almost year-over-year year, tatas ng uh, dividend rate, aba, grabe, tiba-tiba yung maging investment return mo pala dyan and you won't even need uh, market timing, di ba, on these kinds of uh, investment. Na itong mga gantong concept, di ba, swak to eh. Kunyari, may anak ka, binigyan mo ng investment, no? 100k, bata pa lang, di ba? Paglaki niya, oh. Millionary na kaagad. Wala pa siyang ginagawa, okay? So, ngayon, tignan na natin, guys, yung, ano, uh, year over year price action ni, ano, ICT. So, 2006, PSEI, umangat, ICT, bagger. 2006, bagger kaagad. 123%. So, namigay siya ng dividend eh, tignan nyo yung yield niya oh, during that time. mo oh, 2.69% lang. Kaya kala like, yung sinasabi sa inyo eh. Minsan huwag kayong mag-focus masyado sa medyo mga matatas na yield. Ang focus is yung kanyang mismong prospect and fundamentals. And kung gaano siya ka-undervalued and paano siya nag-grow-grow. Okay? Kasi kahit hindi ganun kalagay yung kanyang ano, uh, dividend yield. Eh, yung i-return -re ba naman niya sa inyo is 2,791% after low price of time, syempre pipiliin mo na to, di ba? So, 2007, grabe, bagger na naman, no? Sinunod-sunod niya, 21%, PSI siya, 190%. So, nagtas ng dividend rate, pero dahil umangat yung kanyang price action, di ba? Yung kanyang yield bumababa. 2008, ito yung nag-crash yung PSI, ayan, negative 48%, siya nag-crash din. Negative 71%, pero, ayun no, oh, di ba? Recession. Nagtataas ng dividend kahit recession. Grabe yan ha. So, 2009, eh, spillover pa rin to ng recession. Pero, ayan o, oh, na siya during this time. PSEI, 67% siya, 74%. Nagtaas pa rin ng dividend rate. And, 3.3% uh, na dividend yield. So, 2010, grabe, nag-bagger ka na naman. Palang yung hama to. PSG 37%, percent, siya 100%. Percent. Still, uy, uh, medyo nag-flat yung uh, dividend rate during this time. Siguro baka aggressive to nag-expand, di ba? During this time, kaya medyo nagdadaan-daan muna in dividend rate. 2011, binawi naman yan, no? nag ng dividend rate. So, medyo nagpay nga siya. But still, uh, better than the PSCI. Yung kanyang price action, 2012, uh, in outperform perform ulit si PSCI. Walang yung company na to, no? uh, 0.65 ulit, dividend rate, nagtas na naman. So, mababa ulit yung yield niya. Pero actually, kung nabili mo siya dati sa 9.3 pesos, di ba? So, mababa yung kanyang current dividend yield. Kasi, umangat yung kanyang, ano eh, stock price eh. Pero kung nabili mo siya dati, 9.3 pesos, di ba? Nag-yield ka na ng 6.9% okay na dividend yield so in-enjoy mo na yan kunyari 2013 walang iya halos every year in outperform niya 37% and nagtaas ulit ng dividend rate 0.70 2014 uh, uy nag underperform siya pero still umahat pa rin yung kanyang price action nagtaas pa rin ng dividend rate 0.85 so 2015 Grabe, lumagapak siya. So, maybe nag na siya during this time, no? Or baka, ano lang to, healthy correction. Kasi, tingnan mo, sinusunod-sunod niya, eh. 74, 100, 40. Saan nga ka, nakita kampadi sunod-sunod every year? Halos tinatalo niya si PSI every year. So, I think, baka healthy correction lang to. And then, nagtas pa rin siya ng dividend rate. 0.90. So, 2016, natalo ulit siya kay PSI. Pero konti lang and still nagtas ng dividend rate 0.91 so konti lang yung tinas na yung dividend rate uh, maybe may struggle nga siguro siya in terms of fundamentals ng 2015 because of that pero optimistic pa rin silang magtas ng dividend rate eh So, 2017, uy, biglang bumawi. Walang yang yan. <laughs> biglang naging 50% ulit yung ayag, ano, capital appreciation. Kasi, uy, biglang nagtas na naman ng dividend rate. 2.47 pesos bigla niyang binawi. So, we have uh, 2018. Uy, nag-decline. Pero, in-outperform niya pa rin si PSCI. Nagtas naman na namang dividend. 2.5. 2019, ito na yung pre-COVID. Uy, ah uh, 29% na naman na upside. Tinambakan niya na naman si PSEI with a dividend rate of 5 pesos na. Dinoble niya. Walang iyang yan. So nagpay nga ng isang taon, 2.5 pesos. Bigla niyang dinoble 2019. And then eto na yung ano, COVID 2020. Uy! So actually... Uh, lumagapak siya actually ng COVID pero bumawi agad eh. Ayan, oh. Lumagapak siya ng matindi and then bumawi din ka agad bago mag-closing yung December. So, yung mga nagpanik dati dito, ah, oh, close na, benta lahat, wala na, magugunaw ng mundo. Ayun pala, nag-rebound din kaagad. Okay, so, yung mga nakapagbenta, yak na naman dyan, okay? And, eto na, no, ayan, oh, so, binabaan na niya yung anyang dividend payout, 3.3 pesos kasi, eh, madaming port services or port operation niya during the time, siguro, oh, nagbawas na yan ng, ano eh service and power kasi anong mangyari sa trade activity eh naka-lockdown nga halos lahat ng uh, bansa 'di ba during that time so 2021 madami pa ding lockdowns during this time 'di ba pero ayun o, nagtuloy-tuloy siya 64% siguro nabubuhay na ulit yung ano uh, trading activities uh, during those time and bigla niyang binalik yung anyang dividend rate Diba? 5 bumaba and then 5 ulit kasi siguro confident ulit na magtutuloy-tuloy na yung kanilang port services. And then 2022, ending na yung data. So, flatish siya. And, uy, that dividend rate pataas pa rin, 6 pesos. So, imagine mo guys, no 6 pesos na yung kanyang dividend rate. Imagine na bilhin nyo siya dati, 9.3 pesos. So, lahat ng shares na nabili mo dati sa 9.3 pesos, nag yield na sila ng 64% na dividend yield. So, malapit na, no? Siguro, i-forward mo ba to ng ano, mga limang taon pa, yung kanyang dividend rate, is magiging equivalent na siya nung kanyang ano kung saan mo siya nabili dati nung 2006 and that will give you 100% dividend yield on cost. Ibig sabihin, based on dividend alone, nababawi mo yung original investment mo sa kanya dati nung 2006. Ganyan kalupit, di ba? Kapag uh, dividend grower, yung isang company na year over year, nagtata siya ng kanyang dividends. Medyo <laughs> malupit-lupit talaga tong company na to. So, such that, ano, Uh, 2006 from 100k of investment uh, nireinvest ni mo lahat ng dividend mo naging 2.8 or almost 2.9 billion na to eh. Hindi e ba nga nag-grow ulit siya ng 2024? Ba malapit nang pumalo to ng 3 million eh. Baka 3 million plus na to eh. So 2023 dito, bago sa January ng 2024, that's 21% capital appreciation. So, 2.891 times 1.20. So, 3.4 million na yung value ng investment mo. Kapag ipa-factor in mo yung kanyang 2023 performance, grabe <laughs> investment return na ito ha. So ngayon, meron ka ng company ganito. Ito yung mga magandang itisis, di ba? Ito yung magandang pag-aralan. Paano niya nagawa to no? na ito ngayon yung uh, gusto mong ma-replicate sa mga gagawin mong investment moving forward, di ba? Kaya ako, mahilig akong magtanim sa mga ano, mga companies na low in market value or market cap. Kunyari ito kanina 18 billion, ayo, eh, magtatanim ako sa mga 1 billion, 5 billion, 10 billion, di ba? Kasi why not? What if mag-materialize nga talaga sila? Okay? And sinusundan ko yung fundamentals nila, diba? year over year. Baka biglang may tira nga naman talaga yung mga companies na yon. And bigla silang maging ganto na after so many years, bigla siyang magiging uh, 500 billion in market cap. Diba? Malupit-lupit yan ah. Pero syempre, dapat yung mga small cap lang or mga papuntang mid cap na companies na profitable. Diba? ICT profitable na to. 2006. Hindi yung mga small cap na basura talaga, yung ano, puro negative in profit, yung nire-register, hindi na ng dividend, puro negative yung kanilang ano, cash flows from operation. Yung mga ganon, syempre, iwasan mo yung mga ganon. Mahirap mag-invest sa mga ganong klase ng uh, company. E syempre, yung mga medyo maganda rin yung balance sheet. So, ano ba yung balance sheet na ito nung ano, 2008 pala to kasi hindi ko makuha yung 2006. So yung kanyang current asset during this period, 13.8 billion, eh kaya niyang tapalan. Yung kanyang current liabilities ay ano, 6.3 billion. And yung kanyang cash actually is around uh, 10.5 billion during this time. So kahit yan yung gabi niya, kaya, kaya niyang tapalan yung kanyang uh, 6.3 billion in current liabilities. So meron siyang long term debt during that time na around 20 billion. So meron siyang uh, 20 billion of long term debt eh nag generate siya ng ano eh uh, 6.8 billion, di ba? Cash flows every year. So in 10 years mga ganun, di ba? Eh kayang-kaya niyang kainin yang yang mga ganyang klase ng ano uh, long term debt. So technically I think very ano na siya during this time. Very profitable cash flowing uh, business and mas kaya aggressive siyang mag ano expand Aggressive siyang umutang. Eh, cash flowing siya eh. So, kumbaga, during that time, I think, uh, mababa lang yung leverage niya. I think, uh, control niya. So, ganito nga, di ba, yung ideal investment na gusto mong bilhin sa Philippine stock market. A company that will grow. A company that pays consistent dividends. And potentially, kaya niyang itas yon year over year, di ba, na COVID lang kasi ito eh. And these volatilities na nangyari sa kanya, di ba? Yan you know, o, may taas siya, may baba. Eto, may baba ulit dito. Eto, you know, may baba. So, hindi mo na kailangang drawing, drawing-drawingan mga yan eh. Di ba? Yung price action ng mga stock, gumagalaw yan based sa kanyang fundamentals. If the company will grow for a very long periods of time and ma-maintain niya yung mga good fundamental metrics, aba, mag-appreciate talaga yan in value. And of course, reinvest those dividends for as long as uh, maganda pa rin 'di ba yung fundamentals ng company yung kanyang future growth prospect. Maganda pa rin, 'di ba? Anyways, uh, that's it for today's uh, video. Thank you and bye-bye. Like subscribe.